Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Nelito. Taong 1977, Plaridel, Bulacan. Isinilang sa isang mayamang pamilya itong si Nelito. 8 silang magkakapatid at ang pinakabunso sa kanila, kakasilang pa lang. Hindi naging madali ang pagdadalang tao dito ng kanyang ina sa kadahilan ng bukod sa napakalaki nito, napakatagal din itong lumabas. Muntik-muntika na nga yung ikasawi ng kanilang ilaw ng tahanan. Mabuti na lang, magaling yung kumadro ng tinawag nila. Matapos naman itong makapanganak, nangako ang tatay nila na magsasagawa ng isang magarbong piging bilang pasasalamat sa mga bathalang duminig ng kanilang panalangin. Dahil sa naging abiso nito, kanya-kanya ang ginawa nilang paghahanda upang makalikom ng mga sangkap na kanilang gagamitin. Bilang panganay, naging trabaho na niya noong mamahala sa mga bagay-bagay. Habang abala sila sa kanilang mga ginagawa, maya't maya naman ang naging utos sa kanya ng padre de pamilya nila para lumikom ng mga sangkap. Hindi naman nila ito maaaring suwayin, gawa ng malaki ang kaugnayan ng magiging piging para sa buhay ng kanilang ina. Sa loob ng halos 2 linggo, kung saan-saan na sila noon nadako para lamang bumili ng mga sako-sakong sangkap, kagaya ng bawang, paminta, at iba pa. Yung iba namang inutusan nila, bumili ng baka at mga kalabaw sa karatig lugar na siya namang magiging parte ng kanilang handa. Itong si Nelito naman, naghanap ng iilang baboy na kanilang kakatayin para ihawin. Ayon sa kanya, alam naman niya noong masyado yung marami, pero wala silang magagawa dahil yon ang ipinangako ng tatay nila. Malalim kasi ang paniniwala nito sa mga ganoong bagay, kaya kapag yon ay nagdesisyon, walang kahit na sino sa kanila ang may kayang kumwestiyon ukol dito. Habang pinaghahandaan naman ni Nelito ang kanyang pag-alis, inabisuhan siya ng kanyang ama na kapag bumili siya ng mga baboy, iwasan niyang bumili sa isang liblib na sitio malapit sa kanilang baryo. Pagtatapat pa ng kanyang ama na, bagaman kilala ang lugar na yon bilang nagbebenta ng mga baboy, hindi ibig sabihin nun mapagkakatiwalaan na nila ang mga hayop na makukuha nila roon. Dagdag pa nito na, kahit anong mangyari, iwasan niya ang lugar na yon, at kung sakali mang wala siyang mahahanap, mas mainam na umuwi na lang siya ng walang dala. Mauunawaan pa yon ng kanyang ama kaysa umuwi siya na may dalang baboy na galing naman sa lugar na yon. Nang marinig naman ni Nelito ang sinabi nito, di naman niya maiwasang mapatanong, gawa ng sa isip-isip niya, napaka-imposible namang hindi niya mapansin ang isang lehitimong baboy na nagbabalat kayo lang. Dahil sa kanyang sinabi, agad naman niyang nasipat ang pagkunot ng noo nito habang dahan-dahang humaharap sa kanya. Nelito, natatandaan mo pa ba ang sinabi ko sa'yo? Una, kapag sa akin nagmula ang salita, wala kang ibang gagawin kundi sang-ayunan mo ito. Ikalawa, gawin mo ang kagustuhan ko dahil para sa iyo yan at sa ating pamilya. Sige na, maghanda ka na. Magsama ka ng tao kung kinakailangan. 8 baboy yon, kaya hindi yan madaling dalhin pabalik. Wika ng kanyang ama. Matapos naman itong makapagsalita, agad naman yung umalis ng bahay nila kasama ang 2 nitong pinagkakatiwalaang tauhan. Makalipas pa ang ilang minuto, pagsilay naman niyang wala na ito, agad naman siyang tumungo sa kanilang bukid para abisuhan ang kanilang mga tauhan
na kasalukuyang nagtatrabaho doon. Bale, 5 tao lang ang gusto niya noong isama, gawa ng 8 baboy lang naman ang bibilhin nila. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, hindi pa man pumuputok ang bukang liwayway, kasalukuyan na nilang tinatahak ang daan patungo sa mga karatig baryo. Isang malaking sasakyan ang kanilang dala noon para naman hindi sila mahirapan sa pagkakarga ng mga baboy. Habang binabagtas naman nila ang daan, nabanggit ng iilan niyang mga kasama na kokonti lang ang mga nakikita nilang baboy sa mga baryong pupuntahan nila. Madalas kasi sila kung tumungo roon, kaya alam na nila ang kalakaran sa lugar na yon. Sambit pa nung lalaking nakaupo sa tabi lang niya, may nabalitaan yung ulat ukol sa mga baboy na natatagpo ang patay at wakwak ang katawan. Wala namang nawala sa laman loob nito, kaya ang inaakala ng mga nagmamay-ari na pagdiskitahan lang yung patayin. Noong una, akala nila nagkataon lang ang lahat, pero sa paglipas pa ng mga buwan, mas dumami ang bilang ng mga baboy na natatagpo ang patay tuwing umaga. Dahil sa ganoong pangyayari, unti-unti nang nalugi ang mga nag-aalaga nito hanggang sa magdesisyon na yung itigil na muna ang kanilang negosyo. Dagdag pa ng lalaki na maaaring isa yon sa mga dahilan kung bakit salat na salat sa baboy ang kanilang lugar noong mga panahong yon. Matapos naman itong mailahad nung kasama niya, seryoso naman yung tumitig sa kanya habang nagwiwika ng, "Pero amo, meron pa akong alam na lugar na pwede nating mapagkunan. Maraming baboy doon. Ang kaso lang, hindi pangkaraniwang taong naninirahan sa lugar na yon. Ang balita ko, karamihan ng taong nakatira sa baryo, mga aswang. Wala namang problema kung pupunta tayo ron ng umaga. Hindi naman nila tayo magagalaw eh. Pero ang pinoproblema ko lang, paano natin malalaman na totoong baboy ang kanilang ipinapakita? Alam nyo amo, marami nang bumili sa baryong yon na nakakuha naman ng ordinaryong baboy. Malakas ang kutob ko na ganun din ang mangyayari sa atin. Pero syempre nasa sayo pa rin naman ang pagpapasya. Kasangga mo kami, kaya masisiguro mong hindi ka namin ilalaglag sa iyong ama." Nang marinig naman ni Nelito ang sinabi ng tauhan niya, hindi naman niya maiwasang yon ay pag-isipan. Pero bago naman niya itong gawin, pinili niya munang maglibot-libot sa mga lugar sa pagbabaka sakaling meron sila roong mahahanap. Ilang oras pa ang lumipas, nagpatuloy ang pagbaybay ng kanilang grupo. Papasapit na noon ang dapit hapon pero hindi pa rin sila tumigil sa kakahanap. Pagtungtong naman ng 5:00 ng hapon, nagpasya silang magpalipas ng magdamag sa baryo na palaging pinagbebentahan ng ani ng kanyang ama. Marami kasi sila doong kakilala, kaya alam niya sa oras na makita siya ng mga ito, hindi sila mahihirapang humanap ng mga bahay na maaari nilang matuluyan. Sa pagdating naman noon nila ni Lito sa bahay nung kasosyo ng tatay niya, agad naman siyang humingi ng abiso sa pamilya nito ukol sa kanilang hangarin na doon magpalipas ng gabi. Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, naging mainit naman ang pagtanggap nito sa kanila. Hinandaan din sila ng mga katulong nito ng mga masasarap na pagkain na siya namang hindi tinanggihan ng kanyang mga kasama. Matapos ang kanilang paghahapunan, nabanggit niya sa lalaking kasosyo nito ang tungkol sa nalalapit na piging sa kanilang tahanan. Ipinaabot niya rin doon ang imbitasyon ng kanyang magulang para naman kahit papaano hindi maging kahiya-hiya ang kanilang pagtuloy.
dahil sa kanyang sinabi na pangiti lang naman ng lalaki habang inilalahad sa kanya na hindi ito makakapunta. Bukod kasi sa dami ng naghihintay doong trabaho, araw din ng anihan ang binanggit niya doong petsa. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, ipinasok na nga ni Nelito ang tungkol sa mga baboy na hinahanap nila. Humingi siya doon ng tulong pero ayon sa kasosyo ng tatay niya, bibihira na ang nagtitinda ng baboy sa kanilang lugar. Lapitin kasi ng mga aswang ang mga hayop na yan, kaya imbis na malugi, pinipili na lamang nilang humanap ng ibang mapagkukunan ng hanap buhay. Dagdag pa nito na may isang baryong hitik sa mga ganoong uri ng hayop. Yun nga lang, matunog ang pangalan nito sa kanilang lugar dahil sa mga haka-hakang may kaugnayan sa pagiging aswang ng mga taong naninirahan dito. Kung gusto mo talagang bumili, yun ang pinakaangkop na lugar na kailangan mong puntahan. Huwag kang magbakasakali pa sa ibang baryo. Ako na mismo ang magsasabi sa iyo na wala ka roong makukuha. Wika ng kasosyo ng kanyang ama. Dahil sa sinabi nito, nagdesisyon na siyang tumungo sa lugar na yon. Kahit alam niyang delikado ang kanilang gagawin, pinili niyang magbakasakali. Sa isip-isip niya, hindi naman siya magpapadalos-dalos kung alam niyang alanganin. Kaya din nilang umalis sa lugar na yon anumang oras, kaya kampante siyang pasukin ito. Matapos naman niya itong mapagtanto, agad naman niyang tinawag ang mga tauhan niya. Nagpulong sila ukol sa kanilang gagawin, nang sa gayoy diretso na ang kanilang lakad kinabukasan. Hindi naglaon, nang magkasundo na ang bawat isa, agad naman nilang inihanda ang kanilang mga gamit na dadalhin. Nagpaalam na rin sila sa kasosyo ng kanyang ama, nang sa gayoy hindi nila yun maistorbo kinabukasan. 2:00 kasi ng madaling araw ang napagkasunduan nilang pag-alis, nang sa gayoy makarating sila sa baryo ng 8:00 ng umaga. Nang marinig naman yun ang tinuluyan nila, wala naman yung naging pagtutol, sa halip ang tanging inabiso na lamang nito ay ang pag-iingat ng kanilang pangkat at ang ligtas nilang pag-uwi sa kanila. May mga bagay din yung binanggit sa kanila ukol sa mga katangian ng baboy na dapat nilang iwasan. Pagtatapat pa nito na, maraming traidor sa lugar na yon, kaya mas mainam na wala sila doong pagkatiwalaan. Nang marinig naman ni Nelito ang sinabi nito, tumango lang naman siya, hudyat ng kanyang pagsang-ayon. Kinabukasan, pagtungtong ng 2:00 ng madaling araw, kasalukuyan na nilang binabagtas ang daan patungo sa liblib na lugar. Habang sila'y naglalakbay, hindi naman nila maiwasang mag-usap-usap ukol sa mga kwentong kanilang narinig sa lugar na yon. Ayon sa isa niyang kasama, pinamumunuan ng taong nagngangalang Marto ang lugar na yon. Ito ang nagsisilbing kapitan ng baryo, pero sabi-sabi ng mga taong nakakakilala rito, hindi yun umupo sa pwesto dahil sa suporta ng mga taong nakapaligid sa kanya. Naniniwala ang mga taong yon na kaya ito naging kapitan ng lugar ay dahil sa iyo ng pinakamalakas sa lahi nila. Hawak din ni Marto ang lahat ng seguridad, kaya sa oras na hindi nito nagustuhan ang kanilang inaasal, maaaring utusan nito ang mga taong nasa ilalim niya na dakpin sila. Dagdag pa ng lalaki na mapilit ang kapitang yon. Tipong kapag may gusto yung mangyari, gagawa at gagawa yun ng paraan para ito ay maisakatuparan. Pagtatapat pa ng kasama niya na sa ilang taong pamamahala nito
may mga tao doong pumasok na hindi na nakalabas pa. Marami ang naghanap sa mga panauhing yon, pero sa kasamaang palad, bigo silang matagpuan ito. Napilitan na rin silang kasuhan ng kriminal itong si Marto, ngunit dahil sa kawalan ng ebidensya, na basura ito. Matapos naman niyang marinig ang tungkol sa bagay na yan, pinili naman niyang manahimik. Sa isip-isip niya, hanggat hindi nila ito mapupuntahan, mananatili yung istorya. Upang maging handa din ang kanilang grupo, nagdesisyon na siyang ipakuha sa ilalim ng upuan ng kanilang sasakyan ang iilan sa mga armas na kanilang itinatago. Pagkasa naman ito ng kanyang mga kasama, paisa-isa naman siya doong tumingin habang nagwiwika ng, "Kapag may nangyaring hindi inaasahan, alam niyo na ang gagawin." Matapos ang kanilang pag-uusap, mabilis naman nilang tinahak ang daan hanggang sa narating na nga nila ang bukana ng liblib ng kakahuyan na nagdudugtong patungo sa baryo. Pagpasok naman nila sa looban nito, unti-unti na nilang napapansin ang tila bang pag-iba ng simoy ng hangin. Isipin ninyo, kahit walang kabahay-bahay sa daang tinatahak nila, may mga nakikita silang taong naglalakad. Yung iba, kung hindi nagsasako ng kahoy, may mga binabantayan yung sako-sako ng palay sa gilid ng daan. Minsan nga, may tumatawag pa sa kanila pero hindi na nila ito pinagtuunan ng pansin. Makalipas pa ang ilang minuto, nasipat na nga nila ang mga lumang kubo na nasa entrada nito. Kagaya ng inaasahan, marami rin silang nakitang tao sa labas na kung hindi naghuhukay sa bakuran, nagsasampay ng mga karne. Ang iilan din sa mga ito, may mga hila-hilang baboy na sobrang lalaki. Yung iba kulay puti, pero ang karamihan kulay itim. Normal lang naman ang ganoong kulay ng baboy, pero ang hindi niya lang maipaliwanag, bakit napakahaba ng buhok nito? Nakatago rin ang kanilang mga mata sa kanilang mga tenga, tapos yung ungol nila parang kakaiba. Maya-maya pa, pagdating naman nila sa sentro ng baryo, doon nila nasilayan ang saudan ng mga baboy. Maraming taong nasa lugar na yon na animoy abalang-abala sa pamimili ng kanilang mga bibilihin. Pagsilay naman doon ng kanyang mga kasama, hindi naman maiwasang mapaisip ng mga ito, gawa ng ang buong akala nila, bibihirang tao lang ang pumupunta roon para bumili ng hayop. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, may isang ahente ng baboy na lumapit sa kanila. Isinama sila nito sa gitnang parte ng saudan, kung saan doon bumungad sa kanila ang mga malulusog at malalaking baboy. Sa estado rin ng mga ito, masasabi talaga nilang inaalagaan nyo ng husto. Kaya pagkakita ni Nelito doon, agad naman niyang tinanong kung magkano at kung saan ang galing ang mga baboy na yon. Nang marinig naman yon ng ahente, pasimple naman yung bumulong sa kanya ng, "Kapag marami kang kukunin, ibibigay ko sa iyo ang isa ng libre. Ayos ba yun? Panalo ka na niyan, para naman hindi masayang ang pagpunta mo. Ano? Payag ka ba?" Dahil sa sinabi nito, hindi naman matanggihan ni Nelito ang alok ng lalaki. Kung iisipin kasi, malaki na ang kanyang maitatabi kung papatulan niya ang ganoong alok. Para makumbinsi naman niya ang kanyang sarili, muli niya itong tinanong ukol sa bagay na yon. Medyo hindi pa kasi siya naniniwala, kaya ang tanging paraan lang para mapatotohanan nito ay ang mapakinggan niya yon ng 2 beses. Nang makumpirma naman niyang yon ay totoo, agad naman niyang kinuha ang dala nilang salapi sa kanyang tauhan.
Nangako din siyang bibigyan niya ng kalahati ang ahente pagpapakita ng kanyang pasasalamat. Matapos naman nilang magkasundo, walang pagdadalawang isip naman niyang pinapili ang kanyang mga tauhan. Yung isa sa mga kasama niya medyo nagdududa pa, pero hindi na rin yun nagpumilit dahil sa kanyang naging pasya. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nalikom na nga nila ang 8 baboy na siya namang mabilis nilang isinakay sa kanilang sasakyan. Nang may abot na niya ang bayad, hindi na rin sila nagdalawang isip na umalis sa takot na baka magbago pa ang naging pasya nito. Habang binabagtas naman nila ang daan, hindi naman maiwasang magsalita ng isa sa kanyang mga kasama ukol sa nangyari. Malakas kasi ang kutob nito, hindi mga pangkaraniwang baboy ang ibinigay ng ahente. Isa sa mga pinagbatayan ng kasama niyang yon ay yung hindi pagpupumiglas ng mga hayop noong isinasakay nila yon sa sasakyan. Maniwala kayo o hindi, habang binabiyahe nila ang mga ito, nakahiga lang yun sa likod na parabang komportable yon sa lugar kung saan man sila naroon. Sa pagsapit naman ng hapon, pagdating naman nila sa pamamahay ni Nelito, doon pa lamang nagsimulang umatungal ang mga ito. Panay rin ang pagpupumiglas ng mga baboy na parabang ayaw nitong bumaba. Matapos naman nila itong maikulong, dali-dali naman niyang inabisuhan ng kanyang ama ukol sa kanilang dala. Sa susunod na araw kasi mangyayari ang handaan, kaya na may kinakailangan niya itong maipaalam nang sa gayoy makapaghanda ng mga pansahog ang mga magluluto. Akala niya magiging maayos ang sitwasyon ng handaang yon, pero lingid sa kanilang kaalaman, may nagbabadyang panganib pala na malapit ng maganap. Sa paglalim naman ng gabi, maaga pa silang natulog para magkaroon ng mahaba-habang pahinga. Nang akmang papaidlip na itong si Nelito, bigla naman siyang nagising nang mapansin niyang panayang pag-ungol ng mga baboy na kanilang binili. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman siyang napatayo, gawa ng ang buong akala niya may umaaligid doong isang mabangis na hayop. Bago rin siya lumabas sa kanilang pamamahay, inabisuhan niya ang kanyang ama ukol dito. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, dali-dali naman yung kumuha ng talibong, sabay gising sa mga tauhan nitong natutulog sa sala ng bahay nila. Matapos naman yung gawin ng tatay niya, agad naman nilang tinahak ang daan patungo sa kinaroroonan ng kulungan. Nataon namang nasa likod lang yon ang bahay nila, kaya pagkaraan lang ng ilang minuto, nasipat na nila ito. Habang papalapit naman sila ni Lito, dahan-dahan namang tumahimik ang mga baboy. Pagtutok naman nila ng dala nila doong lente, bumungad sa kanila ang 8 taong hubot-hubad. Naliligo rin yun sa napakabahong likido at sa estado ng mga ito, parang nanggaling yun sa katawan ng mga baboy na kanilang dinala. Bukod kasi sa 8 ang bilang nito, hindi na rin nila mahanap ang baboy na kanilang tinipon sa kulungang yon. Matapos naman yung masipat ng kanyang ama, bigla naman silang napaatras nang sumigaw yun ng, "Put! Mga aswang yan!" Pagkalahad naman ng kanyang ama sa mga katagang yon, agad naman itong inutusan ang mga tauhan nito na protektahan sila. Subalit ng akmang papalapit na yon sa kulungan, bahagya naman yung napatigil nang masipat nila ang paglundag ng mga aswang. Dahan-dahan sila nitong pinaligiran hanggang sa mapansin nila na nasukol na sila ng mga ito. Nang mapansin naman yon ng tatay niya,
Hindi na rin niya nagdalawang isip na hugutin ang hawak-hawak nitong sundang. Dahil sa ginawa nito, napilitan na ring sumunod si Nelito para protektahan ang kanyang ama. Sa isang iglap, bigla namang napuno ng paglalaban ang lugar na yon, kung saan bawat isa sa kanila pinipiling maging tahimik upang hindi mabulabog ang kanilang pamilya. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, kitang-kita ni Nelito kung papaano kaladkari ng dalawang nilalang ang mga tauhan nila. Kahit nagtamo na rin yon ng matitinding pinsala, patuloy pa rin yung nakikipaglaban hanggang sa kahuli-hulihan ng kanilang buhay. Nang mapagtanto naman nilang masyado ng malalakas ang mga ito, hindi na sila nagdalawang isip na tumakbo pabalik ng kanilang bahay. Sa pagsarado naman nila ng pinto, rinig naman nila ang iba pa nilang mga kasamang sumisigaw habang pilit na pinagtutulungan ng mga nilalang. Maya-maya pa, nang makalayo na ang mga ito sa pamamahay nila, mabilis namang binalot ng katahimikan ang buong paligid. Sa puntong yon, wala na nga silang nagawa kundi ang mapalupasay sa sahig habang pinag-iisipan ang tungkol sa mga nangyari. Makalipas pa ang ilang minuto, nang medyo kumalma na ang kanilang mga wisyo, agad naman silang bumalik sa kanilang mga silid para mag-usap. Anak, mangako kang wala kang pagsasabihan sa mga nangyari rito. Yung mga tauhan nating namatay, huwag mo na rin silang alalahanin. Gagawa ko ng paraan para malusutan ang problemang ito. Sa ngayon, gawin mo ang mga bagay na dapat mong gawin. Prioridad pa rin natin ang selebrasyon ng iyong kapatid. Sige na, magpahinga ka na. Wika ng tatay niya sa kanya. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yon, hindi na rin ito nagtagal sa kanyang silid. Kinabukasan paggising ni Nelito, agad naman siyang tumungo sa kusina para tumulong. Gulong-gulo man ang isipan niya noon, pinili niya pa ring umakto ng normal para hindi sila mapagdudahan. Ilang oras pa ang dumaan, maraming tao na ang nagkukumpulan sa labas ng kanilang pamamahay. Bawat isa sa mga ito may mga kanya-kanyang trabahong ginagampanan bilang parte ng paghahanda sa magaganap na piging. Pagtungtong naman ng takip silim, naihanda na nila ang lahat ng pagkain maliban sa mga putahing kinakailangan ng karne ng baboy. Yung iba sa mga tauhan nila, hindi maiwasang mapatanong ukol sa 8 baboy na kanilang dala kahapon, pero hindi niya na yun pinansin pa. Maya-maya pa, pagsidatingan naman ng kanilang mga bisita, pansin naman niya na karamihan sa mga ito, purong matatanda. Bago lang din ang mga mukha nito sa kanya, kaya hindi niya maiwasang magtaka. Pagsapit naman ng 9:00 ng gabi, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang pagdating ng kapitan sa baryong pinagbilhan nila ng baboy. Habang naglalakad naman yun papalapit, panay naman ang pagsilay dito ng mga matatandang inimbita ng tatay niya. Pagdating naman ng kapitan sa unahang bahagi ng bakuran, agad naman yung sinalubong ng kanyang ama habang nagwiwika yun dito ng, Mabuti naman at pinaunlakan mo ang imbitasyon ko. Alam mo naman siguro kung bakit kita pinatawag ngayon. Yung mga kasama mo, muntik na kaming mapatay kagabi. Alam mo naman ang ibig sabihin nito, hindi ba? Mangyaring magkaroon tayo ng kasunduan ngayon para maiwasan ang mga bagay na hindi natin inaasahan. Kilala mo ko at mas lalong kilala mo ang mga matatandang naririto. Pagkalahad naman ito ng kanyang ama, ngumisi lang naman ang lalaki
habang sumasagot yun dito ng, Pagpasensyahan mo na ang mga kapatid ko. Alam kong hindi ako nagkulang sa kanila. Kasalanan naman ng anak mo ang nangyari. Kung sana nagbigay abiso muna siya sa amin bago siya pumunta, naiwasan sana natin ang ganitong pangyayari. Yung mga kapatid kong dinala nyo rito, naparusahan ko na. Lahat sila sinapit kung ano ang sinapit ng iyong mga tauhan. Manoy, hindi na natin kailangan pang umabot sa sitwasyon kung saan kailangan mo pang tawagin ang lahat ng iyong kaibigan. Alam mo naman na hindi kami lalaban. Matapos naman itong mailahad ng kapitan, tahimik naman yung umalis sa kanilang lugar. Nang makalayo na ito, doon pa lamang inumpisahan ng kanyang ama ang magarbo nilang salo-salo. Alam niyo, Pinuno, na sa mga oras na yon, pakiramdam ni Nelito parang wala man lang nangyari. Sa paglipas pa ng mga araw at buwan, nagpatuloy ang kanilang mga buhay. Bagaman gustong-gusto na niyang sabihin ang tungkol sa pangyayaring yon, pinili niya pa ring magsawalang imik alinsunod sa nais mangyari ng tatay niya. Dekada pa ang lumipas. Unti-unti na rin niyang nalilimot ang tungkol sa pangyayaring yon. Pero sa oras na naaalala niya ito, lahat ng detalye sumasariwa sa kanyang kaisipan. Magpahanggang sa ngayon, Pinuno, kahit may edad na itong si Nelito, hinding-hindi niya pa rin makakalimutan ang tungkol sa mga nauwi nilang 8 baboy. Okay. Opinyon ko sa kwento. Grabe, no? Kawawa yung mga tauhan nito nila Nelito kasi namatay sila ng walang kalaban-laban eh. Malay nga naman kasi nila Nelito na aswang nga yung mga yon. Pero pansin nyo, no? Marami nang binigay na senyalis sa kanila yung Panginoon na wag nang tumuloy sa kung ano man yung pinaplano nila. Na pwede naman sila maghanda pero wag na yung sobrang garbo. Kasi nga walang stock ng baboy, nagkakaubusan eh. Alam ng mga tao niya na mayroon pang mga lugar na pwedeng magbenta pero may kalakip na panganib. Doon na lang sa tauhan ng tatay niya eh, di ba? Yung kasama niya, sinabi na ganito yung lugar, ganyan. Tapos dun sa kasosyo ng tatay niya, sinabi rin na ganun. Pero dumiretso pa rin si Nelito. Bakit? Ayaw kasi ng tatay niya na nababali yung utos niya. Na para sa akin eh, maling paniniwala yon. Kasi hindi naman lahat ng oras papabor sa inyo yung panahon eh. 'Di ba? So dito nangyari, kakasunod ni Nelito sa tatay niya, maraming namatay. Well, ligtas naman silang pamilya, pero paano yung pamilya ng mga namatay na tao nila? 'Di ba? Pero ang angas lang sana nung part na pinalibutan yung kapitan ng mga matatanda na yon. Ano kaya yung mga kakayahan nun? Tsaka bakit biglang banat ni kapitan na hindi naman kami lalaban eh. So, doon pa lang alam mong may takot na eh. So, lahat ng nangyari, aksidente lang. 'Di ba? Pero, yun nga, ang pinakapunto ko rito, sana wag tayong ganun. Yung ayaw natin na hindi nasusunod yung gusto natin. Pag gusto natin, ora mismo dapat andyan. Hindi ganun tumatakbo ang buhay. Siguro may mga araw na pabor sa'yo, pero syempre, hindi mo naman araw-araw. Gets? Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.